Goodbye, Pilipinas. Boom! Papa George, magandang gabi po sa ating mga kabarkadahan dyan. Samahan niyo po kami sa susunod na 1 oras at kalahati yata. Na isa na naman masayang talakayan. Ayun po, so sabayan niyo po kami. Kasama po natin si... Siyempre, ako naman po ang inyong Mayora, Mered Safra. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako, na-miss po namin kayo and we're so happy to be back together tonight. Nako, it has been a very busy month for us, hindi ba? Oo, masyadong busy tsaka medyo productive, mga kapatid. Very productive. Yung ating nakaraang Phil-Os At 75. Haba ng title. Ano ba? Ikaw na nga bahala dyan, Mayora. Phil-Os at 75. Tribute concert and Food Fest with Santa Cruz. Pa yan. Oo. Uy, ang dami pa rin. Ang Ang dami pa rin photos. Ang gaganda ng mga photos, ha? I know. Ang dami pang sinabit sa akin ng yung Filipino Photographers of Australia. Napakarami. Madaming salamat po sa inyong serbisyong binigay sa amin. Lahat ba yan ay makikita natin sa Facebook? Oo, kasama natin Oo, nasa Facebook lahat yan. Ayan, ang ating Filipino Photographers of Australia. At syempre, ang ating Pinoys in Melbourne. Syempre, ang Triskelion. Syempre, ang NS Global. Diba? Syempre, MLV. Napakadami nating sponsors. Siyempre, itong nakaraang event natin,
ang kasama natin dito yung ating Gawad Kalinga, Australia. Yes, of course. Gawad Kalinga, Australia. At syempre, nandyan din ang full support ng ating, syempre, mahal na konsulado Siyempre. ng Melbourne. Syempre, nandyan si Conjen at syempre ang chairman ng ating Steering event committee. Yeah. Oo, syempre, nandyan si Attorney Anthony Mandap. Talaga namang suporta sila sa atin noong nakaraang Sabado. I'm so happy and so excited talaga. And syempre, nandyan ang ating mga audience, ang Oh, ating mga dami. bisita na walang ka-any energy, Wala. Wala. Meron pang Wala isang talaga. VIP, Mayora. Gusto ko Of course, ang ano ating tawag to yung sa Victoria multicultural? Multicultural Commission Chairman. Chairperson, Viv Nguyen. Ayan, she was there too. It was really, really good. Yan. At syempre yung ating mga Rayna. Oo, Diba? siyempre. Yun, Ang ating dilahan, mga mga magagandang, dilag. mga Reyna. Yung Talaga yung mga naman. Santa Cruza natin. Talaga naman. Pasalamatan natin si Tita. Sino ba ito? Si Tita Tita Norma ng Aba, NS talaga naman. Global. Also si ang ating nasa likod ng tabing nating makasama si Bernadette tsaka si Gab. Ayan, oo. Si Bernadette at Gab, sila talaga nag-asikaso sa ating mga VIP. Ayan, maraming Speaking salamat. of behind the scenes, yung ating maganda yung mga live feed natin, no? Sino bang bumira niyan? Oo, yan yung ating Kenny, si Kenny. Kenny, yung ating Rain. Yan, Rain, Lights and Rain, Sounds. Lights and Sound. Siya Syempre, nga pala, wag batiin ko natin lang andito. kalimutan. Genesis Gayagoy, good evening po, Papa Genesis. Ayan. Hi, Ayan, Genesis, Sponsor natin kumusta? yan. Sponsor natin yan. Ayan. Saka syempre, yung ating kapatid na si Mark. yung kanyang Oo grupo. naman, syempre. Winner yan, si Papa Mark. Para tayong nasa concert talaga ng Ang bamboo. ganda, di Ang ba? ganda. Oo, winner na winner. Eh, yung sino ba yung DJ niya? Pilipino rin yun eh. Si Yung mga DJ paggaling. Manuel! Of course! DJ Manuel, world class. World class Pagka-DJ tayo. Oo, ni DJ Manuel, syempre. At syempre, wag din natin kalimutan. Ako, ang dami-dami natin pasasalamatin. Treskilyon! Treskilyon. Grabe yung grupo na Syempre, yan. maraming salamat talaga sa kanila, di ba? Hindi tayo inatasan. Pamumuno ni Kuya June tsaka ni Louie. Yes. Yes. O, di ba? Winner yan. At syempre, ang ating mga, ating mga Volunteers. merchants, ang ating mga Mga volunteers volunteers. muna. Oo. Kasi, Siyempre, walang bayad po yung mga volunteers namin. Correct. Lahat tayo ng volunteer, Papa Melvin. Talagang Oo. sarili Tayo. nating time and energy na Yes. binigay. Oo, Okay na winner yun sa akin talaga. yung makita ko yung mga tao. Lalo sa picture, naluluha ako. Nakita yung mga picture ng gaganda mga bata. Masaya yung Correct. family. Winner. Masaya. Oo. Winner talaga. Nakakasarap ng pakiramdam ba. Nakita mo yung mga picture na yun. Oh, alam mo, pinakatuwang-tuwa ako talaga, no? Ang pinakatuwang-tuwang-tuwa talaga ako. Itong mga Aussies na nakabarong. Oo, syempre. Ay, sa mga sumagal. Sila yung taga-karga ng, tawag doon, yung arko ba yun? Arko, di ba? Ang gagwapo nila. Nako, nakabarong talaga sila. Nakakatuwa. And they stayed on for the concert, which is really, really Saka maganda yan, yung mix ng ating mga merchants sa food truck, yung mga Correct. serbisyo. So, siyempre, nandiyan yung ating sponsor, yung Merchants Manila. Yes. Tapos, yung ating may lechon. Oo, Gusto yan. kong pasalamatan ng lubos si Kuya Alex. Kuya Ibanez. Alex, yes, Talagang thank hindi you siya, so pag much. sinabi ko sa kanya, Kuya Alex, ayoko mapahiya tayo dito. Talagang alas 7 pa lang, alas 5 pa lang ng umaga, andun na talaga kami, lalagay na kami yung lechonan dun sa sa site. Talagang ayaw namin mapahiya at napaka swerte ng Filipino-Australian community at hindi kayo nagutom nung Oh, ay, nung araw hanggang na yun. gabi. Hanggang gabi may pagkain. Nag-iimpake na nga. Naalala ko yan kasi nakaalala ko kay Papa Melvin. Nag-iimpake na. Yung May mga ibang pila merchant. pa, di ba? Hindi, may humahabol pa. Bukas pa, pwede pang kumuha ng tosino, ng ganito. Tapos meron tayo doon sa bandang dulo, yung siyempre may ice cream saka pizza, no? Oo. So nandun din yung yung sa parang ano ba pa yung grupo niya, yung Tapsilog. Yung, Oo, si Loga, di ba pa? Ayun, ang dami Ano, din doon yung food sinugal. truck. Di ba? Oo, Grabe. winner. Di ko na nga Pagkatapos- na-interview yun. Alam mo, lumabas ako Pila in-interview ko pa sila. talaga. Tapos nun, yung siyempre, ang ano ba to, yung isa pa, yung may nag-iihaw ng barbecue.
Yung taga- Tambayan! Tambayan. Bumagsak kasi Tambayan, ano din, talagang Tuwang-tuwa ang si dami, MLV. ang Alam niyo, tuwang-tuwa haba. si MLV. Tuwang-tuwa si Ang MLV bango-bango dun. because of that. Grabe. Yung nasa labas. Baliwag Beef. lechon, grabe din yan. Mm. Punong-puno Yung din. ensimada natin ng almusal. Oo, weekend Ah, ensaymada, syempre. andun din siya. Oo, punong-puno din. Ang dami tao. Ang Tapos pag daming pumasok tao. ka naman sa looban, may bakery pa eh. Manila bread. Manila bread. Oo, So, Manila nandun bakery, din siya. nandun din Tapos, siya. Teka muna, may nagpapabati ng happy birthday mga kabeshis. Pabati po ng happy birthday yun si Mrs. ni Kuya Herman Arago at yung apo niya. Yan. Pabati Ayan, po happy ng birthday po. Oy, happy birthday Yung po. Mrs. ni Kuya Herman Arago at ang apo niya. Ayan. Pero napakaswerte natin. Yes. tapos Napakaswerte syempre sa natin. gala na pag-usapan yung ating video coverage, yung light Yes. house, may DJ, Yes. Papa Melvin, yung banda. World class yung banda Anim. natin. Nakita nyo naman yung Anim. performance. Anim Puro yung banda natin. Ano yan, mga Pilipino dito sa Australia. Oo. Wala tayong in-import pa galing ng Pilipinas. Wala. Anim plus si Junelski pa. Yep. May special participation, di ba? So, Talagang basta. tuwan-tuwa tayo doon. Tuwan-tuwa. Sobrang grabe talaga. I mean, grabe talaga. Wala akong kaya masabi. pa natin gawin to ulit next year. Ay, taon-taon na yan. Oo, Ano kasi ba? napakalaki. Lalo na ngayon na marami tayong makukuha na funds na grant because sinuswerte tayo ang Gawad Kaling Australia, lalo ang Good Vibes Pilipinas, meron tayong dalawa na medyo sabi nga ni Ma'am Viv, ni Viv Nguyen na andyan na yung dalawa nyo na batang leaders na makakakuha kayo ng grant. O di ba? So plus si Ate Marisa. Tuwan-tuwa siya eh. Tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa Pero alam siya. mo, isa sa mga kasi nung ini-introduce siya si Ma'am Vivian sabi ko I think it's more on apart yung celebration natin sa Filipino community immediately after the lockdown kasi ito yung first major na Yes. Filipino gathering after True. ng Omicron saka lockdown number 6. Yeah, true. But I think from a community perspective, kung nandun yung Multicultural Commission, is actually siya, nakita niya na we can actually organize what? Oh, We can definitely. actually deliver. Yeah. Tapos, para sabihin na lahat to all volunteer work, saka hindi mo Correct. tayo, ano tawag dito, yung parang mga hilong-talilong. Talagang Yeah. talagang Organisado. structured. Talagang nandun, Visually, makikita niyan. Yes. So I think that only proves that we can. Kasi naman yung mga, not being racist, kasi may mga ibang culture kasi, yung parang marami silang festival, marami silang mga okasyon. Ang Pilipinas kasi, siyempre, mahal na araw, hindi ka mag-celebrate dyan. True. Yung November 1, hindi ka rin mag-celebrate dyan. So pretty much, meron tayo Valentine's Day, Christmas, Correct. New Year, Independence, wala naman tayong masyado dito. Well, we're gonna have the commemoration on the 12th of June. But normally kasi with the Independence Day kasi meron tayong flag ceremony sa umaga Sa gabi may mga events na mga na malamig. Sa gabi may mga events. Tapos pagkatapos natin ng umaga na flag ceremony, yung watawat ng Pilipinas, nagwawagayway yan sa Federation Square. Yan ang Wow. pinaka-nakakatuwa doon. Oo. Tapos Sama ka niyan, Papa George, sa ladies Oo, toilet meron doon, mga sama ka konting doon. speeches. Tapos ang Wala akong barong Tagalog. pinakamasarap, actually, ang pinakamasarap dyan, yung get-together sa umaga na meron tayong kape at pandesal. Yun ang masarap doon eh. Teka muna, sino mag-i-sponsor ng pandesal? Ay, hindi ko alam. Wala pero ka pang idea kung sino? Hindi ko alam kung sino nag-sponsor, pero parating sigurado may meron. pandesal. Oo, parating may kape, Meron yan. may pandesal, Sana ensaymada. naman may Kasi salamat para itong boses ko. Several mayari na times itong na ako boses natin. naka-attend niyan eh. Pero alam mo, isa sa mga one-day Zoom, kasi nung nagtatrabaho pa ako sa kabilang industry, nagkaroon ng yung Nepali Festival. Sa Fed Square ginawa. Wow. Plus food truck and everything. Talagang But if sa kanila you remember, our first plan for the concert is sa Fed Square. Fed Square. Hindi lang natuloy. tayo. Na-COVID lang tayo. Na-COVID lang Pero I think tayo. down the track, down the track. magkakaroon ng feeling ko, hindi lang basta flag raising ceremony. Every year na to, Papa George. Yes, it's very Siya good. nga pala dyan na si Kuya Herman. Papa Herman, happy birthday sa iyong Hello! misis. Ayan.
Oo, Happy birthday happy po. birthday. At syempre nandiyan si Saka Tita sa apo niya daw. Yolanda Oo. Biasca. Hello, Mm. Tita Yoli. Kumusta po kayo? Sana nakapunta ka dun sa event namin, Nanay Yoli. You like it. Pero pagka nagawa natin ng federations, ganyan, sarap yan. Winner, diba? Di ba, even ba, sa sample, kung ikaw pala yung, yung nagko-concert, pag napunta ka na Australia at nakapag-concert ka sa Sydney Opera House, di ba, ano na yun? Big na yun, ano? Oh, yes. Oo naman. Definitely. Kaysa yung mga, I mean, okay din naman kahit naman anong venue. Pero bawa yung nagkaroon ka ng pagkakataon sa Sydney Opera House para bang feeling mo, yes, we've done it. So, Yes. ganun din siguro. One day soon. Pagka Yeah. nagkaroon tayo ng affair. Pero malaking ano yan, malaking malaking preparasyon yan. Imagine, nag-host ako ng concert sa Federation Square. Oo. Wow. Oh, dream come true yun, diba? Ibang Pero alam mo, level yun. pagkatapos nung yung event natin doon sa Williamstown itong huli, Yeah. may mga nagsasend ng message, Papa Melvin tsaka Mayor. Hindi ko alam kung na-pick up nyo to. Oh. May nagtatanong, paano ba yung sasagala, yung sa Reyna something? Nagtatanong sila eh. Meron talagang for sure yung umattend doon. Oo, Sabi niya, I'm pretty sure. Pero kasi, kasi nga, di ba, ilang beses na siya na postpone. Nag-call for, po tayo dyan? Nag-call for volunteer po tayo. Oo. Kasi po, ito po ay volunteer lang talaga. So, maraming pong salamat sa kanila. Kasi, sila po talaga lahat gumastos noon. Sila yung nag-prepare ng gowns nila, nung arko nila, nung mga escort nila, nung bubuhat ng arko. Sila po lahat yon. Talagang in the service of the community lang po talaga. So, we call for volunteer. Pati po yung ating mga little girls, yung ating mga ang in-offer lang po angels. namin sa totoo lamang po ay yung pakpak. Pakpak tsaka yung yung halo. Yung halo. Pero lahat po yun in the service of the community na po. Na po talaga participation Napaganda lang talaga. ng Saka kanilang mga masimulan parents. lang natin. Opo. So talaga simulan pong to, lahat, dire-diretso. makikita nyo, lahat po yan. Kaya una, Uy, di nyo ba Yung alam? bang- Di nyo ba pala alam? Oy, alin? Wala pa kayong alam sa plano natin next year? Wala pala si Papa George tanong ng tanong. Sige nga, i-reveal mo Ito, na. i-reveal na natin. Reveal. Plano reveal. Ito, plano reveal na to. Oo. Confirm na to from GK, okay, and the good vibes. There's going to be 2 weekends. Mhm. So, 22nd of May is the Filipino-Australia Friendship Day. Yes. So that's on 2023, that day is a Monday. Yeah. So gaganapin daw yon instead of May 21st, May 14. Okay. Pero yung May 7, 6 and 7 is a sports fest. Wow! Winner! This is going to be a sports fest between regions. Uy, ang saya yan. So merong Shepparton region, may Burnsdale region. So in 2 weeks, kung gusto nila, dito sila mag-accommodate sa city. Wow. Dito mismo. malaking malaking preparasyon. Pero marami yan. pero masaya yan. Exciting. So, Exciting. ang iniisip nga natin, kung saan tayo makakakuha ng mga makaka-accommodate para sa kanila din ng kanilang mga tents. Di ba yung tent na lang sila o kaya yung mga holiday houses dito? Yeah. O kung mga trailer sila dito, pwede natin silang may accommodation dyan sa may Deer Park, may trailer. Yes, oo nga. May trailer din May dito. sunshine, di ba? Rock Bank meron, sa Sunshine meron. Yeah. So, invite natin sila na mag tent by tent na lang sila para pag after that day, doon na lang sila sa mismong site. Lalo ni mga basketballista, hindi lang po basketball at volleyball ang event natin. Bibigyan natin ang mga bata yan si Mayora, bibigyan natin ang mga batang makapaglaro ng mga patintero. Yeah. Ay, yung mga preso, ating mga ganun. Kasi we laro did natin. that. We did that na last December, di ba, Papi? Oo. December 28, ginawa po natin yung kauna-unahang palarong pambata with, of course, in partnership yan with Gawad Kalinga Australia and Bridge Oz. Oo. So yan po,
kasi nga COVID, pero ang dami pa ring nung ano natin, turnout. So it was really good. So plano natin yan gawin ulit. So, it's really good to see yung mga bata nag-i-enjoy talaga sila sa sack race, loksong tinik and all these kinds of things. And to add to that, may event kami tomorrow. Ayun. Ano naman kaya ito? Ito ba yung sa... Ito po ang art therapy natin. Art therapy for kids. It is in partnership also with Gawad Kalinga Australia and Tagalog Learning Incorporated. So, syempre alam natin ang mga bata na stuck sa bahay for COVID, merong mga fear, may mga worry. So tomorrow we're going to do our art therapy sa Sydenham Neighborhood House po yan. Sa tabi lang po ng train station ng Water Garden Station. So napaka-convenient po. Isa pa Mayora, at tayo meron tayong poem making contest, balagtasan yan. Oh, yes. May songwriting tayo dyan, songwriting. Soon. So yun, we're going to do our art therapy tomorrow. Ayan. So kaya ang preparation yan, January pa lang, maghahanap na lang po ng funds kami niyan. So gusto lang namin lahat ng mga Pilipino sa buong Victoria magkaroon ng ganyang parang isang event na nagkakaisa tayo. Yes. Lahat tayo andyan. Volleyball, basketball, table tennis, badminton, di ba, bowling. Actually, kasi yung bowling natin is very successful may din bowling na naman diba? tayo. May bowling, may chess, may billiard. Siya. Oo, masaya siya eh. Actually, para tayong Philippine Olympics Actually, looking back, ang dami nating na-accomplish this year. Kahit na kombinasyon ng lockdown, meron tayong tapos lockdown ulit. Correct. May bowling tayo. Siya nga pala, Changge Down Under is in the house. Salamat, Changge Down Under. Hello! Yan, si Au. Changge Down Under, Au! Para sa ano yan? Uy, maraming nabenta yan. Uy, mabenta talaga yan. Parang mini Green Hills eh. Marami tinitingnan ko eh. siyang nabenta dun sa event natin. Also, Jericho Chua of Chenvel, Jericho Chua, yan. So, Ay, naku, hoy, Jericho, happy mama ko ha, dun sa box. Kaya muna, may tanong ako. Mm. Lahat ba nang pumunta doon sa atin, nagbayad ng entrance fee? Wala pong Wala pong entrance fee. walang entrance fee, It's all free. Yung kaya next year. Wala po. next year, pilitin nating wala. Kasi, Hopefully, wala. Oo. Yung mga food truck. kaya si Ate Marisa Vidal is in the house as well. Sabi ni Ate Hello, Marisa. Tita Marisa. Hello, GVP. Maraming salamat sa lahat ng suporta sa last Saturday sa CU. Hanggang ngayon, 2 linggo, mag-isang linggo. Walang anuman. So, So pagkahandaan po happy in natin the service yan. of the Filipino. So, Filipino Oz. so, solohin po natin yan. Gusto natin ibalik yung kultura ng Pilipino sa kabataan, lalo na sa ating mga paslit, mga batang paslit, mga anak natin. Kasi kung Alam mo, ang kakakit ng mga bata, no? Oo. Pero speaking of mga bisita, kasi nung nandun ako sa labas, kasi yung venue natin may indoor saka outdoor. Yes. Alam mo matutuwa ka kasi siyempre akala mo Filipino event, mga Filipino. Hindi, may mga talagang Ang dami. Williamstown local, yung may mga iba talaga nandun. ang Talagang dami. Pati mga actually pati mga millennials, nakita mo Yes. yung mga millennials dumating. It's so good. Very, Tapos makikita mo yung millennials nandun sa inner kasi doon sa banda. Mm-mm. Tapos yung may mga mga mature adults, yung mga Sagala. working nandun naman sa na tinitingnan yung kung ano yung pagkain natin, yung anong klase mga pagkain meron tayo. I know. Tapos doon naalala ko doon sa Sagala, talagang manghang-mangha sila doon sa yung kung ano yung ginagawa natin. Hindi nila alam na meron palang mga costumes dito niyo. Sabi ko, saan nyo nakuha yung costumes na yan? Sabi nung mga iba, kaya nila Sa Filipiniana. Ayan. Sa Filipiniana booth. Pero alam mo, sa totoo lang ako, Mm. bagay, kita mo naman yung namutita nga yung buko eh. Oh. Pero alam mo, natutuwa ako kay Tita Marisa na nanonood siya eh. Kasi yung ini-introduce niya yung mga sumagala. Oo. So hindi lang niya sinabing para Miss Universe, ito si Miss ganito, ganyan, bla bla. Tapos pasok picture. Alam mo natutuwa ako kasi ang ginawa ni Tita Marisa, binigyan niya ng yung historical perspective, yung description. Yes, So, halimbawa, true. kung ikaw yung Reyna Emperatriz,
Oo, ano may ba yung dala Reyna? siyang ganito, Imperatrice, may mga para ganyan. saan siya. So, hindi basta Mayroong yung... mga trivia. Oo, Ayun. Mga correct. trivia ang Gusto ko tawag doon. yun. Mga Winner trivia. And I yun. think yun nga tayong the whole idea kaya in-incorporate yung Sagala kasi tayo, Awareness din. medyo naintindihan natin. Pero yung mga dito na pinanganak, Correct. saka yung mga sa ibang lahi, siyempre, akala lang nila nagpa-fashion show. Actually, hindi siya fashion show Yeah. because it's born out of a religious tradition. Correct. So, yun yung magandang educational perspective doon. Uy, Naalala ko, yung Sagala ang number 1 na event sa next year, ha? Maraming Ayan. gustong mag-sponsor na. Ayoko muna sabihin, ha? Ayoko muna Winner! sabihin dyan, pero pabonggahan yan. Pero alam mo, I really appreciate yung effort talaga, yung binigay na effort ng mga Reyna talaga. Oo. Kasi it's not easy. Talagang ang gaganda nila, talagang they really showcase it, no? Hindi yung may basta hair na and lang makeup. pumunta doon. I know, May hair and makeup. 'di ba? Very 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 Pero alam mo, isa sa professional. mga napansin ko, Mm-mm. ito yung read ko, across everywhere. Mm-mm. Alam mo, meron siyang magandang positive vibe. Yeah. Yung parang relax lang, basta masaya. It is because of the environment, hindi siya crowded yung pagkaka-arrange nung environment, Papa Mm-mm. George. So, hindi mo Yung maramdaman pagkain yung dito lang, nag-away-away, yung beer dito tension, lang. namumuliti ka. Diba? Oo. Wala. Cool lang, chill lang. And that is to think immediately after a Philippine election. Minsan kasi pag ganyan, mainit. Alam mo nung tayo mga Pilipino. Nag-i-spill over. Pero to, hindi mo maramdaman. Because kasi every time I go out, I talk to them, are you having fun? What are you eating? Or, are you here with your family? It's I think that adds up to it and then lumabas pa kami ni Melvin Yun. na nag-live kami, and they're all waving their hands and they're all so happy. It's I think what ako ang nakita ko doon is the engagement with the audience. Yes. Kasi And with the ano lang. kasi grabe. they are part of it. They're part of it. Alam mo yung hindi lang sila observer. They're part of it. And then eventually we say like this space is for you guys. This is Ano actually pa yan? Purgada dance. pa yan, Mayora. Kasi nung Diba? nakausap ko si Tita Marisa very early on the day, may mga ibang hindi nakarating, I think 1 or 2. Kasi nga, dahil nga sa yung mga masasama ating mga pakiramdam, di ba? Yes, So, true. Yeah. obviously, hindi ka pwede mag-participate para hindi Correct. ka naman makahawa, Correct. lalo ni mga Of course. matatanda. That's responsible. Pero hindi ko yeah. alam kung itsura nito next year, lalo na pagka lahat ready to go na. Yeah, exactly. Imagine that, diba? Yung listahan natin, hahaba na. Yes. Pero True. actually may napili na tayong venue. Wow. Ayoko muna sana, wag munang... Wag muna. Wag muna. Masyado ba maaga? Hindi siya, This tama is ni meron perfect. palang Actually, 2 this linggo is pa lang perfect. activity. Perfect site. And then on the next year, sana makakuha na tayo kung makakuha man tayo ng magandang fund, pilitin natin sa Federation Square. Yung second day. At doon Actually, sila ang mga magsagala. problema At doon sila mag-Santa Federation Cruzan, Square. ikutin nila yung buong yung coast ng Birmamar. Yara River. O di, sige. Oo. Maganda Ikot sila sana yun. doon. Kasi yun ang maganda eh. From road labor hanggang doon sa... Sige kayo. Gandang sagala Ang problema kasi natin sa Fed Square, mahal yung venue. Mahal talaga. Mahal. Pero Mahal yung kung venue. merong Pero kung may isa na supportan- nanonood, may happy mag-fund nung venue. Kasi Correct. lahat, automatic. Huwag kayong atakihin natin yung mga bagong MPs ngayon. But this is Karamihan really ngayon good. labor, so we can... Well, anyway, ask bago for- tayo nag-online, sa Himpapawid, Yes. sabi ko, Mayora, maganda yung t-shirt mo. Napansin ko kagad. Yes. Philippines Jeepney. Ako naman, iba naman ako, Papa Med. Normally, hindi ko pinapakita yung suit ko. Pero ito, gusto ko siyang, pinakita ko na ba yun?
That's really nice. Treaty. Treaty. Kasi naman, di ba, this week yung ano ba tawag to? Yung Reconciliation Reconciliation Week. Week. Para doon sa Yes. mga taga-ibang bansa o even sa Pilipinas. Mayora, ikaw na nga mag-explain. Ano ba yung Reconciliation Week yan? Pinag-uusapan yan. Yes, actually, Reconciliation Week is actually an opportunity for us to learn about our shared histories, our culture, our achievement, and kasi di ba nga, mayroong gap between the First Nations people or the This is yung Aboriginal or yung Aboriginal Indigenous. Australians Indigenous. and Torres Strait Islanders na for the longest time parang itinabi or itinago yung dark history of the past, and they're still struggling, to have their place kasi this is their Identity. place. Actually, Yun, their oo. identity has been missing at the moment. Correct. So Saka yung to tell their story. yeah, to tell their story kasi ang dami-dami talagang nangyari, and for them to be, they are the true Australians, so ang daming, so this is an opportunity to have that, reconciliation, at sana hindi lang tuwing Reconciliation Week, sana every day that we acknowledge the Aboriginal people and the Torres Strait Islander, because this is their land, and well, now ngayon meron na tayo, they're hopeful, sabi nga nila, they're hopeful because several religious organizations are saying that they should be acknowledged, and Yan then ba yung nasa TV ng Evening News? Para na yeah, isang araw sa yeah. Sydney ginawa and yan. it's big, and it's big, and then of course yun yung ngayon, yun nga sabi nga nila the flag is in the Prime Minister's office, and that is a very strong symbol, but hopefully it's just not symbol talaga Kasi the na movement talaga. Oo. Ayaw nila Yan ng ba yung lang. yung ba yung you walk the walk, you talk the talk? Tama ba? Yes. Tama ba Yes. yung Yeah. term? Tama O yun. baliktad. Ilan eh. Actually, Pero, ayaw nila beshi ng lang, hindi sila pumapayag na story lang eh. They want this action and the dynamic na buhay. Yes. makita ng buong mundo the true story behind. Yung Yes, talagang and it is our identity. Mm. It is our identity. So we won't be able to move forward if there will be no reconciliation or no Yes. healing. closure. Yeah. When we talk to Auntie Caroline Briggs, she's an Aboriginal woman, and she's the leader of the Kulin Nation. She said, like, I'm sick of apologizing. I don't need your apologies. I want action. We're sick of apologizing. We don't need your apologies. Puro sorry, Yeah, pero we don't no need action. your sorry. We want your action. And yeah, and it's true. They're sick of it, And then, and that's also why, while they're saying like, why, like for example, as Filipino Australian, we love our life in Australia, and we are part of this very dynamic nation and this very dynamic culture. But how many of us would seriously come out and say, I know much about Aboriginal culture? Yung Right? How many of our Filipino leaders would come out and say that I acknowledge the traditional owner of this land and pay my respect to their elders, past, present, and emerging. To be honest, And we are meeting here today in the land of Kulin Nation. We don't even do that. it's a problem pa ngayon, lalo politically, gusto nilang burahin yung history ng Pilipinas. Yung Can't do that. We can't Te, do that. anong pinag-uusapan natin? Pilipinas because- o Australia? Kahit Australia, basis sa, sabi nga ni Mayora, kung sa Filipino leaders, lalo sa Filipino leadership, na matanggap natin na bigla tayong, the owners of the land, ito. We acknowledge the true owners of the land. Yeah. That's the problem with Filipinos. Because we Mo na, are, yung Pilipino nasa Australia o Pilipino nasa Pilipinas? kahit pa Pilipino nasa Australia, because hanggang ngayon, may mga, ang mga
karamihan pa rin sa mga Pilipino natin ay affected pa rin sa politika sa Pilipinas. And because of that, minsan, tingnan mo Papa George, sabi nga ni Mayora, ilan lang sa mga Filipinos ang nakakaalam ng history ng mga indigenous people dito sa Australia. Halos wala because ang inuuna ng mga Pilipino dito is to survive. Ang inuuna nila dito is to survive. Makapag PR and then kunin yung buong pamilya nila. Yes. Hindi nila minsan inaalam hindi nga sila nakatungtong pa sa Melbourne Museum na ang lahat ng story ng Aboriginal people as inalis yan. Nung dumating kami dito, andun lahat yan, Mayora, Papa George. Inalis yan doon sa museum. There's still a little bit of section there. Yes, but in inalis, the iba talaga Melbourne inalis dyan Museum. may dark talaga dyan. Mararamdaman na pagpasok pa lang napakalungkot. Because And that was, Papi, just to have a little bit of that, meron pang Aboriginal exhibit existing in the NGV, pero ito yung nasa Federation Square. Later. Yeah. So meron pa if they really want to know. And then meron pang section with the Melbourne Museum. Yes. Pero meron akong magandang balita dyan. Papa George, pero hindi na ganun ka-precise. Pero may magandang balita dyan. Oo. Hindi naman. Kasi di ba napag-uusapan, katatapos ng ating national election sa Pilipinas. Yeah. Katatapos yung para sa mga nanonood. Yeah. Katatapos lang din ng federal election naman dito sa Australia. Yes. At nanalo ang Labor. Yeah. Very early, I think on the first week. Yeah. Meron nang inappoint si Albanese, Prime Minister Albanese. Yeah. Kasi every administration merong indigenous minister, di ba? Yes. Pero ito yata yung very first na ang inappoint na indigenous minister is actually Aboriginal Which is of about origin. right. It is really right. Which is about right Dapat because noon how can pa. a non-Aboriginal people know what the Aboriginal people are actually going through? Tama. Which is about right. For the longest time, I'm sorry. Kaya lang ang problema, dapat manalo ka dito bago ka maging minister. I know, I Sa understand Pilipinas that. kasi appointed. Yeah. But for the longest time, how many and this I've learned from my research when I was doing my master's thesis, because my thesis is of mother tongue education for indigenous people of Mindanao, of Mindoro, the Mangyans. But then I have done a lot of studies with the Aboriginal people in Australia, Aboriginal people in New Zealand and Canada. And I've gathered all this understanding. And so especially with respect to the education of the Aboriginal people, they don't find value for the education that the mainstream education is giving them. Kasi it doesn't fit in. The younger Aboriginal people think that if they learn from the mainstream classroom, they felt ashamed of where they come from. Kasi backwards, they think that their heritage is backwards. And then the elderly people say that, why are you studying that? You're not gonna use that to our land. You're not gonna use that to our village. This is where the problem comes in. Why? Is it because the people who's actually developing the curriculum for indigenous people are not indigenous? They don't know how it works. Kaya nga magandang balita yan kasi finally meron kang Aboriginal. And you're paying for all these people na hindi naman productive. What's important is actually the grassroots level, di ba? Because you have to give these people empowerment to make their own decisions, to create things that will work for them. Actually, that's the most important thing. For the longest time, their voices have not been heard. It's not because they are not voicing it out. It's just because they're deliberately ignoring them. Meron pa silang napag-uusapan, hindi ako maliwanag dito, pero paki-explain mo nga ito, Mayora, o kaya Papa Melvin. Something to do with the Constitution. Yes. Ano ba yung Uluru Statement? Ano ba yun? So the Uluru Statement from the Heart, actually, it's well, I have shared that in my in Tagalog. Yeah, in my Facebook. Yes. And SBS, thank you so much SBS, because they have the statement in all different languages.
So you just visit the SBS website and you'll find it. It's basically saying that, the Uluru Statement from the Heart is saying that we want to achieve justice, we want recognition and respect for the First Nations people, and the referendum to enshrine the First Nations voice in the Constitution. Imagine. And I think that will happen Yes. under the Labor government. Yes. It will. So, and but this civilization is like 60,000 years. The longest living we continuous even have culture, heritage. we even have forever. their we even have their DNAs. Filipino. Exactly. And kailan lang sila nagkaroon ng passport? Can you imagine that? How shameful is that? For a country like Australia, who is very advanced in all aspect of governance, Pero to put technology. into perspective, Yeah. Mayora, hindi, para doon sa mga ating nanonood sa Middle This is East, quite interesting. sa This Pilipinas. discussion, yes. Kasi ito, hindi natin maintindihan yung concept. Mahirap intindihin ng Pilipino yung concept na indigenous. Kasi sa Pilipinas naman tayo, puro karamihan Pilipino. No? But we Kasi have pag- indigenous people in the Yes, Philippines. pero hindi mo right? maintindihan yun kasi puro Pilipino lahat. Sa Kumpara iba kasi, dito, Papa George, tama, naintindihan kita. I'll kasi make my dito point as naman well. kasi, Mm-mm. for starters, lahat tayo, hindi naman tayo dito pinanganak. Yeah. Dumating lang tayo. So, Correct. andahin nating migrant. Yes. Hindi ka tulad sa Pilipinas, well, technically lahat, halos Pilipino lahat. Ano? So, Correct. pag nakakita ka ng foreigner, either tourist, o kaya nag-aaral. Pero other than that, that's it. Pagkatapos sila, alisan na lahat yan. Yeah. Masanay silang makakita ng ibang lahi, pero turista, estudyante. Dito kasi, dahil andain nating mga immigrants, parang suddenly, saan napunta na yung mga first nation people, which is yung aboriginal or indigenous na nire-refer nila. Yes. So, yun yung stark contrast. Again, on another, I think ito yung pinag-usapan natin kanina. Mm-mm. Kasi bago naman dumating ang mga Kastila sa Pilipinas noong 1500s, meron na tayong sarili. Yes. Meron din That's tayong why it igorot. was wrong. That's why it was wrong to say that the Spanish discovered us. Kasi We have civilization we already. have an Yan. existing system already. We have leaders. We have leaders. leaders May We sarili have- tayong We tradition, are culture, language. already trading with China long before they arrive. We have a system of governance. We already have it. So, hindi mo pwedeng sabihin na parang from nothing, 'di ba? The Sabi nyo, walang laman yung Pilipinas. Oo, Dumating yung diba? Espanyol. And no Di wonder, na lahat. so tama ka Papa George, saka Mayora, no wonder na Pilipinas is going to be changed sa ibang pangalan in the future. Because of Pilipinas, sabi ni Mayora, is from the name Philip, Philip, yeah. from the Spanish king. Yeah. Diba? So sa Spaniard, Spanish is the Di ba language. he is Spaniard is the- Di ba he was the loco, Oo. Reino Loco? He was Mm. the Talagang crazy may topak king. talaga to. So, Oo, di ba? Philip was the crazy Pero alam mo, king. speaking of country name change, naalala ko nung araw, nung nag-aaral pa ako. Oo. Ceylon. Ano ba ang Ceylon ngayon? Sri Lanka. Ayun. Tapos nun, maraming Diba? Myanmar. Kaya Naging, Ceylon Laos. bagong maging Myanmar, Burma Burma. yata. Burma. Burma, tas Burma. naging ganun. Yeah. Tapos, Siam is Siam is Burma. Thailand. Yeah, Thailand. Ayun. No, Siam is Thailand. Siam is Siam Thailand. is the only country in the I think in the Southeast Asia that was never influenced by conquered. Western. Yeah, it was never conquered. Never conquered. So it's very interesting, like especially now in modern times, Yeah. na nagkakaroon ka ng country ng nagna-name change. Mm-mm. It's very interesting. Well, madugo yan pag pinag-usapan sa Pilipinas yan. Oo, I'm pretty sure. Kasi anong gusto mong sabihin pangalan? So, kung ayaw mong Philip, kasi depende. Like baba, pagka dumating na yung mga gender na to, lalaki yan. Dapat yan, neutral gender. Anong That is why mo? noon pa, di ba? Actually, nagsimula pa lang yung 1920s. Mayroon ng talagang
magsimula nung makalabas tayo sa Spanish regime. Yeah. Nagkaroon ng law noon na hindi lang pumapasa na gawing maharlika ang Pilipinas. From dumating yung Amerikano eh. maharlika. It's just so funny, you know. It's just so funny why Spain sold us to the American. They don't even own us. Hindi, kasi during that time, kung tama ang intindi ko, So hindi, so nakikipag-away tayo sa mga Kastila. In the meantime, yung Kastila nakikipag-away sa Amerika. Yeah, and that natalo was yata because mga, and that natalo was ang because Kastila. of Bolivar, di ba? Yeah. Basta ganun. ang pinakapangit pa nito, ang kasamang nagbenta ng ibinenta ang Spain is a Filipino. Mga Filipinos ang kasama. Sino Ng mga kaya itong Spanish mga na loko? nagbenta sa US. Sila Pedro So, Paterno, sila. Dahil ano, natalo ang Kastila sa Amerika, di kinuha ng Amerika lahat kasama. Kasi ano siya eh. Naipit tayo sa Buy gitna. one, take one siya. Mm. Pag nakuha nila yung South America, kasali tayo doon kasi lahat ng Colony. colony ni Colony. Spain kasama doon sa Treaty of Versailles, di ba? Pero I think ganun din yata ang yung mura-mura natin eh. Murang-mura ng Pilipinas. I think ganun din yata yung kwento ng sa British Empire, ano? Sabi nung dati halos laki. Tapos like Australia, nag-declare ng independence, ang India, mga kung ano-ano pa, kaya nga palit na ng palit yung empire. Pero nauna yung influence tayo. Mhm. India Kaya was lang, ang not masama until sa atin, 1945. nakikipag-away tayo sa Kastila, tugay na rin independence, nakikipag-away pala siya sa iba, natalo. Sabihin nun, meron pala sila kaaway, di natin kilala. Kasi ang dami niyang Dandaw niya sila, kaaway. He was one of the kasi 'di ba, they were Spain and England were the one talagang matindi ang niyan. They were the ones fighting all Kung araw. over. Tapos But then nag-Cold the War. Philippines was a very strategic location for Spain. Kasi Pacific yan. not only that, because during that time the Chinese government is only accepting silver coin. That's the thing. They're only accepting silver coin. Ang laki ng silver deposit from South America. Yes. So si Spain, dinadala niya sa Pilipinas yung silver coin, and then from Manila, the Chinese get it there. So talagang ang pagpasok ng pera sa kaban ng Spain is very, very good. That's why if you look into the history, Manila is one of the most powerful port during that time. Ano nangyari? And ito ang pinakamasaya dyan. Alam mo ba, yung mga bata ngayon, hindi nga nila kilala ang gumbursa. So paano nila malalaman itong Mayora, buti na lang nagsabi ka gagawin na. Gagawa tayo ng quiz bee. Interesting topic. Alam mo, maganda yan. Gagawa tayo ng quiz bee next year. Together and have coffee and talk about how powerful. Kaya yung Intramuros, yan eh. Yung paloob, yung pinoprotektahan niya eh. Nasa loob yan ng Manila, di ba? Strategically yan. That's how interesting it is. Very interesting. And the China, the Quiapo, that is the most powerful port of commerce, during that time. Yung China yung Chinatown ng Manila. Ngayon, Makati na. Bonifacio. It's very interesting, isn't it? Taguig. Very interesting. Kasi actually, yung pagbebenta ng silk, second lang yan. So, yung Chinese merchants, pupunta sila dyan. Kunyari, may dala silang mga silk, may dala silang yung mga banga. Pero parang front lang nila yon, kasi ang talagang purpose nila is para kuhanin yung silver coin to bring to China. Pero so secondary very, lang yung trading. Pero very interesting kasi during that time, yung mga panahon niyan, yung bakit ba nagko-colonize yung mga European countries dito sa New World, ika nga. Kasi nga, di ba, nung na-discover yung mga herbs and spices. Yes. So, yun yung naligaw nga sila. That's why they're calling us Indio. Kasi akala nila nasa India sila. Yun yung yun yung mga trade commerce na talagang highly valuable, mga herbs and spices. True. And they have they have what do you call this? They have money to
fund expeditions. Eh di ba nung na-discover nga nila yung nadala nga nila sa yung yung asukal. Di ba yung mga royals nga naubos yung ngipin nila? Kasi they've been eating a lot of sugar kasi yung sugar parang opium siya that time. They were so addicted to it. They were so addicted to it. Parang And, silang mga diba, kandila yung lang mga, na kinakain nila kandila, sa mga court. It's so funny. It's so fun to I don't understand. Ang layo nila sa history. I don't understand why young people don't like history. Alam mo I bakit? was so happy. Like, Alam mo kung bakit, That's my Mayora? favorite subject, history. Bakit? Kung dati, kung sinong mayroong mga herbs and spices, well, that is yung wealth, ano? Yeah. So, eventually, I think, during nung Cold War, bago that one, World War, kung sino ang makapag-develop ng, yung mga mga armaments, yung mga fireworks, ganyan, diba? yung mga pang-away-away niyan. fireworks comes from China. Tapos, Siya nga itong pala, sabi huli, ni Romel Cao, Papa John, muna kita, sabi ni Papa Romel Cao, pero nakita kong maglakad yang si Mayora, parang model na rumarampa. Kuya Romel, ha? Thank you. Si Gistoni, umano naman si Gistoni, ha? Ayan, patuloy Papa George. tapos ngayon, hindi naman na yung herbs and spices na ang pinag-aawayan eh. Ang pinag-aawayan na ngayon, technology, di ba? Yes. Katulad nung ginawa nitong at the height of COVID, yung basta, yung technology ngayon ang ginagamit Yung sa election, nilang, joke. di ba? Kung sinong merong ganung technology, kaya nga may mga na ngayon eh. Pagka ang isang bansa na sanction, wala kang access sa mga kung ano-anong klaseng technology. Yes, true. Kaya literally, pati nga coaching yan, parang malaking cellphone na lamang eh. Well, if you see this one video I saw in Texas, they have this driverless taxi na eh. Di ba? Ayan. Yeah, they have Kaya driverless ang taxi. labanan dyan kung technology na nga eh. And the good thing about this driverless taxi is actually this is quite interesting because on Monday and Tuesday I attended a conference, Communities in Control, and there was this guy there. He's a speaker, and he goes about Silicon Valley, and he's the advisor of these big tech giants in Australia, no? And he's saying like the future is AI because what happened in the COVID time during the last 2 years, dapat sa totoong buhay dapat 10 years yun ma-develop. But because of COVID, napabilis siya, you know? And now this driverless AI vehicle is actually paving a way for those marginalized and these people with disability. Yes. 'Di ba? Kasi imagine that if you have a car, if you're able to have a driverless car, you will be mobile. You don't need to be at home all the time kasi you have this opportunity to go mobile. So there are a lot of technological advancements, and you're right. I mean, pero I understand that the youth of today is really good in technology. Pero feeling ko rin yung knowledge nila sa technology hindi rin ganun eh. Parang yung trend lang yung alam nila. Actually, Diba? parang nakikita ko, Mayora, paggamit ng technology, yes. Pero mag-develop ng technology, yung sa behind the scenes nun, kasi hindi lahat yata. Pero the thing that I want to just probably incorporate with the younger generation is a lot of these innovative ideas have already been there. 'Di ba? So your knowledge in history din kasi it makes you see the problems of the past will help you innovate to address the future problems eh. So sad lang na parang people don't think that history is not important anymore, or at least humanities. A lot of people think humanities are not important anymore, so hindi na siya requirement for our curriculum, parang ganon. So somehow it's sad. Actually, nalungkot ako nung ialisin nila yung Philippine history. Inalis nila ang Filipino World history. subject. Inalis nila ang Filipino subject sa tertiary education sa Philippines. When you say Filipino subjects, anong sabihin nun?
Ibig sabihin kasi before, di ba? Wala Pag, lang history ng hindi, wala nang Filipino. like Wala as nang in, subject na Filipino. So kapag ka, Later. if you encounter many of the young kids nowadays, they don't even know how to write proper essay in Filipino. Kasi wala nang Filipino subject. kasi naman, They pwede ba don't think it's mag-joke? important. Pwede Yeah, ba go for mag-joke? it. Yeah. It might sound insensitive. Kasi naman ngayon, nung araw, yung mga bata, pag tinanong mo, anong gusto mong maging paglaki ba? Yan ang mga tanong, di ba? Yeah. O gusto ko maging nurse, abogado, doktor, di ba? Tapos doon, ngayon kasi pag tinanong mo sa bata, anong gusto mo maging paglaki mo? Call Ano? center. O kaya Kaya YouTube. kailangan, dapat bata pala marunong YouTuber. mag-English. Yung mga pamangkin ko, YouTube influencer. Seryoso. God. Siyempre, pag ganyan na, dapat marunong ko mag-English. Paano ka mag-call center kung hindi ka marunong mag-English? Hindi Hindi, ka tulad Just ng araw. sad. Gusto ko maging bawa. Ano ngayon, Papa George, ito na lang. Simpleng example. Mm. Bakit yung mga elementary ngayon, may mga calculator? Oo nga, di ba dapat may dinadasal natin 1 times 1 equals Wala 1, yan 1 times dati. 2 equals. Nag-calculator lang tayo nung magsimula yung first year high school sa trigonometry, sa logarithmic tables. Correct. Nung sine, cosine, dun tayo. Pero nung simula tayo ng multiplication, simple. Baka Wala hindi nila tayong alam yan. wala tayong Baka simple, 6 times 7, 5 times mga Kaya lang ganun. ako ngayon, hindi na bumibenta ang calculator. Yung mga cashier, yung mga hindi na. Kasi nasa computer Sa cellphone na. na eh. Hindi, nasa cellphone na. Hindi ganun pa rin. May calculator pa rin sa cellphone. Pero They wala can't even spell nga because of the autocorrect of their gadgets Yeah, Yan yun ang experience ko as an made English their teacher. lives easier, but They they don't made know- them dumber. And have you ever seen how their handwriting Tama. is? Oh my gosh. Kaya Kasi sabi naalala ko nung Kasi bata hindi na ako, sila, meron pa ano. may writing ka, Oo. di ba? Yung A, yung mga dots, capital A, small a, tapos CB. Sa Australian school, kami, from where I'm working, they have iPads. So, Paano hindi na, yung writing? wala nang writing. Bagay, alam mo, even Kaya hindi na sila marunong mag-write. kung sa tingin ko yung atin, karamihan siguro sa atin, kung karamihan tayo script, print, Yeah. Pero pag tinignan mo yung mga sulat ng mga magulang natin, mga lolo, di ba yung talagang hand Ang script gaganda, talaga. di ba? Ang ganda, oo. Parang nagbabasa talaga Si ng Papa, ang libro. ganda ng sulat ni Talaga. Papa. Papa ko din. Pero tayo ngayon Sabi yata, parang print lang eh. Hindi na nga Papa, ang ganda ng sulat ni handwriting. Papa. Idol kong sulat nun. Lalo I yung know, mga it's bata sad. ngayon. Wala. They na. don't. Kaliwete pa yun, kaliwete They don't. Kasi nga, our education system is changing. Lahat ng bata ngayon may iPad na. Ano kaya itsura nung yung mga apo-apo natin? Or yung Baka magiging apo nasa ng mga glasses anak na lang natin? na nila para Mission Impossible. Kasi sino ba mag-aakalang yung mga smartwatches mo? Pwede ka pala sumagot dun. Oo, di ba? Parang ano lang yun parang dati sa ano ko lang yung nakikita sa Sci-fi Bioman. movie. Kahit sa Bio ano, cartoons. O kahit kaya, sa ano lang Imagine, sa Star... Can you imagine Star Trek, diba? Yung Star Trek. how advanced Japanese people think? Grabe. O, di nyo alam sa Japan, kung ano yung meron ng Australia ngayon, nung andun ako, 2010, Meron na sila. meron na sila. Yung mga microchip na yan, yung magbabayad, FPOS, meron na sila noon, 2003 pa lang. Yung mga kotse nila na lahat nakasatnab, may satnab na sila noon. 2000. They're so Grabe. advanced, no? Nakakatawa. Grabe ang advance na doon. Kaya, ayan si Angelito Valdez Jr. ng Filipino Photographer Hello! sa Australia. See you tomorrow! Ayan, kita-kits tayo. Kita kids tomorrow. So, ang ganda ng ano natin. kung saan nag-segue yung mga Pero discussion. alam mo, Ngayon naman, Papa technology George, na no? dun sa conclusion natin, bakit parang kailangan din makiuso ang Pilipinas sa history ng Australia. The problem is ibang-ibang history ng Pilipinas sa history ng Australia. Tayo sinakop. Mm-hmm. Lumaban. Yeah. 'Di ba? Ang history ng mga indigenous people dito, hindi lumaban man sila. Kulang ang technology din na makalaban sa mga
British. Kaya nauubos din sila. And talagang take And that were like, advantage. no, and also Melvin, I mean, I think it happened din to us din as a Filipino. Pero yung dito kasi yung yung the way I understood it, 'di ba? Parang meron silang, alam mo yun, yung kinuha yung mga bata, yung assimilation programs Yun, nila. talagang to Yun talaga yung ang eliminate talaga sakit-sakit. yun. Oo Eliminate. You know why As eliminate? oo. Kasi may mga sila. Genocide talaga Papa eh. George, kung ano ka, The Tracker, kung panoorin mo yung The Tracker na pelikula, napaka-emotional. Nung napanood ko yun, ginagamit mo yung isang aboriginal para hanapin mo yung mga kapwa mga aboriginal. Ano ba naman pinagkaiba ng panahon ng Hapon sa atin, di ba? Yung tawag Pero doon, that was, pero yung that may was, bayong, alam mong Pilipino, pero yung No, but hintuturok that's na a tawag different na that was a one. different. Hindi, Ito pero kasi sabihin yung nun, I think ang pinaka similar na pwede kong ilagay dyan is parang if you remember the Noli Me Tangere of Dr. Jose Rizal, wherein Basilio and Crispin was taken, tapos hinahagupit sila pag hindi sila ganun ang Sumusunod. ginagawa sa kanila eh. Hindi sila pinakakain, hindi sila nililiguan. Inalis talaga sila sa family nila and in the explanation na parang hindi mo kayang buhayin ang anak mo. Sa amin na siya. Kailangan namin siyang kailangan namin siyang i-educate. Parang ganun eh. Ganun yung Dito iba, pepremyuhan pa lang ka pa. Pepremyuhan ka once may makuhang ulo sa'yo ng aboriginal, ng At saka indigenous. during that time, halimbawa ako, babae ako, aboriginal. Pagkapanganak ko pa lang, kukunin na nila yung bata eh. Kasi sasabihin nila, you can't look after your child. 'Di ba? Imagine that. Kaya talagang masakit yung dito. It's very Very heavy, dark very dark. talaga dito. Oo, very dark. Makikita Very dark na pero alam mo, ang masama niyan, yung dark na yan, mga missionary sa mga I know! namumuno niyan eh. Very dark nga siya. Paano mo, Very dark. dapat nga, wala na eh. So, ayun si hindi Mama mo- Emily Safra. Sabi, Hi, watching from Ma'am. Alae, hello, Batangas. magandang gabi po. Good evening. Yes, it's very sad. Speaking of well, watching din na aking pinsan, si Irene Marquez, ito na may taga-Alitagtag, Batangas. Hello! So, Very dark talaga. Alam mo yung panahon ng ni Prime Minister Paul Rudd. Nagsimula na siya noon eh. Labor siya noon, labor. Kaya lang nung mapalitan siya, dun bigla na namang i-divert yung mga budgets, i-divert yung mga reforms para sa kanila. Kaya labor party talaga ang tumutulong sa kanila eh. Para paano uli eh. Because ang Labor Party is more on multiculturalism. Pero alam mo, darating ang panahon, Papa Melvin, kahit sinong umupo dyan, dahil nga there's this like growing awareness over Movement. time. Nagiging somehow organic. Yes. Kahit sino umupo dyan, there will come a point in time kung di nila priority yan. May Dapat pressure bigyan na nila, eh. May magkakaroon pressure ng na eh, pressure. diba? Hindi ka tulad dati, hindi mo gawin May kasi pressure wala na. namang umaangat. I think May pressure mababago ang Australia Day. I think people are so sick of it already. Yeah. I think mababago ang Australia Day. Yeah. Actually, that is The only one. actually, Oo. originally, that Australia Day, that day is actually Invasion Day. mourning day Yeah. and invasion day. Pero I think pinalitan siya at ginawa siya Australia Day. Yun lang naman eh. Pwede naman tayo mag-Australia Day ng ibang date eh. Yes. Hindi ba pwede kinabukasan? Pwede ka namang mag-Australia date ng ibang date, pero bakit naman kailangan mong kuhanin yung araw ng mourn day Yes. or invasion day? Talagang parang Parang sinasampal mo Pero alam yung mo, in the face injuries, eh. parang ganun. Oo eh. So, yan yung mga challenges. Pero it's a good thing kasi, sa tingin ko, kung pag-uusapan to ng mga 1990s, 1998, medyo bawal to. hindi Oo. mo... Pero- Ano na tayo? I think- Treason na tatlo. Alam mo, dahil natutuwa ako kasi naalala ko nung mag-open na tayo. Nung itong huli nating event sa Williamstown. Yeah. Siyempre, nag-open si Tita Marisa. Nagsimula siya ng more than anything else, yung acknowledgement to country. Kasi yung iba, wala, diretso na. Magandang
Pero then, sinimulan yan. And I think that's one. Kahit sa workplaces, ganun na rin na nangyayari. Yes. When I Required, start my required na class, pati ang actually flags. when I start my class in school, in the morning, I do acknowledgement of the country. Pero siguro, ewan ko, hindi ko alam kung gaano ko ika-game. Pagkatapos ba natin ng batian, pwede ba natin mag-acknowledge ba tayo dito sa ating thing? I think it's good to do that. I think Obviously, it's sa respect. live radio, hindi ko siya nakikita. Pagka, yung programa, 6 to 10, tapos noong 10 o'clock may bago. Wala silang acknowledgement dun. Kasi naman radio yun. Pero kasi O kahit even TV. minsan kasi pag umaga, like umaga, you can start it with one. And then you don't have to do that the entire thing. Kasi sa amin, sa opisina, naging automatic na eh. Yeah. I think it's a good way. It's a good way. Kasi Especially naalala ko. kasi ako, most of my students are international students, diba? So, multicultural. So, I think it's good that they get curious at why do I have to say that? What's that? What's the meaning of that? And that curiosity is good. Kasi naalala ko nung nagsimula ako ng 2019 pag nagmi-meeting kami sa head office or anywhere. Hindi naman. Pero ngayon, every time na may ganung meeting, may acknowledgement of country. I think I it's a think, good and way. that is in between, purgada pa yun kasi 2019, 2020, nag-COVID. So ngayon lang tayo actually coming out of COVID. Pero within that span of Space. time, yun yung mga nakikita ko. And I think sa ibang organization, pagka formal meeting, I think they start with that one as well. I think Isa it's pa good. mga beses yung flag ng Aboriginal flag I natin. know. Dito sa Victoria, tagal na nilang ginawa yon. Pero sa New South Wales, kailan lang? Lately lang. Because that's a liberal party. Oh, well. That's why it's Well. sad. Alam mo na. So, partisan pala sila. So, okay. So, Pero that's, for sure, itong na-experience natin ngayon, hindi lang naman ngayon yan. Ano kaya itsura nung Middle Ages, nung early, di ba? Yung gano'n, very ancient history. Siguro ganyan din ang problema nila, no? yes. But definitely. Yung mga bago It nag-rise goes with ang time mga kasi Papa George eh. Tayo yung mo Roman times, for sure, ganyan din Oo. yung problema nila, no? itong Kasi usapan noon natin. Kasi di ba, and then, during that Roman time, Yeah, oo. definitely ang problema nila is slavery. Di ba? That's, imagine that. Because of monarchy, di ba? You are owned. Normal yun. Normal. Wala kang freedom. You have Oo. to purchase your freedom. Normal yun eh. Kasi because of your queens and kings. Yes. So normal para sa kanila. Sa ngayon, since wala na. We're a abnormal na democratic sa atin. society. Bakit nangyayari pa rin? Oo. Yun yung Speaking question. of Queen, hindi naman sa ano, ha? Mm. Si Tita, si Queen Elizabeth. She's the longest reigning monarch. O siyempre, eventually, magre-retire siya. Paano No, she nag-retire won't. siya? Hindi siya magre-retire. Mamamatay Kasi na lang ganun. siya. Oo, Later. she will die. Ayoko nga sabihin yun. Naya. He will not I mean, retire. there will be a point in time. Obviously, succession automatic. Yeah. Question is, yung bang... Baka mauna pa si Prince Philip eh. Kasi yun, yung Wala na si bang- Prince Philip. Ay, si ano, yung si bang Prince monarchy will be able to survive itong times natin yan, o dire-diretso ba yan, o anong pulso nyo dyan? Well, as long as she's backed up by the Commonwealth, then Ito will nakikita still ko in survive, I another think. 20 years Ito nakikita ko. In another 20 years, Australia will become 5 countries. Ang Really? Victoria is going to be a nation. New South Wales is going to be a nation. And other states are going to be a nation. ay, ayoko yan. Because Mahirap Australia is so big for But a yeah, I know. That's why the First So, meron kang Nations. Papa, lima That's why the forces. That's why the First Nations are calling this a continent, eh, because there are the countries, problem is with countries. that's what happened with Soviet Union. Because everyone is not in favor of one government. But we are states. Yeah, Ano but ba, paano yung America? Ito yan, Meron kang because hindi 50 pa tayo- Oo, sa states America. eh. alam nyo, no, hindi pa tayo capable maging country yung isang ang population ng isang state natin, pag magbotohan yan as plebiscite, pag mag-yes yan, may tendency ng state na pwede na sila maging country. Once ang citizens ng isang state magkaroon ng plebiscite to become a nation,
Magsisimula na yan. Ayoko Sige, maging pagka naging country. nation ka pa, hindi may sarili kang armed forces. Yes. Sino But man kaya nyo? But we Really? are not. We are. That's why we Natin. call ourselves Australian Defense Force. We are defending us. We are So not meron ka limang passport No, na if we are not going to solve iniisip. if we are not going to solve this indigenous peoples cry hanggang ngayon, mangyayari yan. I don't want that to happen. Because nasaan sila ngayon? Tingnan mo, because No. nasaan sila ngayon? Tingnan mo na, sino ba may gusto niyan? Yung mga premier ba may gusto niyan? How does it work? If- Para maging sarili akong country. Papa George, if one state o one place na meron ka ng population per capita, meron ka ng pera sa nation mo na ayaw mo nang ipamigay sa ibang states, you can become a country. No, then let them become a country. Then yung apat, Australia pa rin. Yan. Isolation. Pero magsisimula na rin yan. So sabihin mo, magkakaroon ka na ngayon ng hard border. Yes, you will have, parang France. Diba? France, Sige, pag naglagay ka ng hard Spain. border, sabihin mo, Yes. sample lang. Ganyan Yung naman mga nagsimula lahat, tourists di from ba? interstate, Ganyan paano yan? nagsimula. Kaya Yung magbayad ng Alexander the visa? Great, after ng Alexander the Great, namatay si Alexander, naging naging iba-iba na naman yung queens, yung government. That's how Ayoko. government. Ano magiging pangalan ng Victoria? Di Victor. Ayoko naman. I'm from Victor. Ayoko. Well, I well, want to be economically mahirap yun. Australian. Once na ang Wala kang economic, number tandaan nyo. Tandaan nyo, ang Victoria, pag ang Victoria, Victoria is the richest. Victoria ito one of naman the kay richest, Jose, Papa Melvin. Papa George, di mo alam na kung ang Victoria mag-solo, mas mayaman pa tayo sa Pilipinas? walang problema ron. That's Problema, okay. I just wanna be pagka Australian. I don't in-invade wanna be itong Victor. Victoria, sino magdi-depend kay Victoria? Well, it depends upon the citizens of the you need Hindi nga tayo Di ba yung ang problema ng Defend Ukraine lang ngayon, tayo, hindi pa nga tayo kasya sa ang defense force nga natin hindi pa kasyang punuin ng MCG. Well, it depends upon the government kung gumawa sila ng paraan. The government yan. Di ba pwede kang o sige, lahat ng mga papasok ng mga migrants dito sa Victoria, ang inyong mga anak ay magiging armed forces of Victoria. Ayoko. Ayoko na sabi ni Mayora. Mag-rally ako sa parliament. Hindi, Ayoko. tama yan. Because Sige, what will lagay mo. happen is, Alam mo, kada suburb, Tandaan gawin mo nyo. rin country, okay din yan. tandaan nyo, prosperous pa rin ang Australia. When it happens ang isang state ay medyo nanlulumo na at bankrupt, it's going to happen. Parang European Union yan. Tingnan nyo yun. Nasaan Let's yung just European? don't go to where America is going and we should be okay. Yes. Let's just don't go Imagine there. mo, gawin mo Let's sa just don't Amerika, go meron there. kang Tulad 50 countries. yan, tingnan nyo, may Mahirap, may memorize yan. 51 states ang Amerika. 51, 52. 50. 50. 50 countries, 50 presidents. Tingnan mo ha. Iba-iba yung law nila. Tingnan mo. Complicated. Yeah, because of the states. Because of the states. They have different, Because Yeah, of pero the hindi- governor. because Iba-iba of yung states. governor. Pero hindi ka pwede magkaroon ng 50 presidents, 50 vice presidents, 50 armed forces. Really? 50 central government, central No, you bank? are more. I think it's not strategic. We are actually in our position right now. Hindi nga tayo big brother eh. Middle brother nga lang tayo eh sa region. Because we are Diba? on more on economic mindset. And let's just stay there Mm. in the economic But mindset. tandaan nyo, pag i-invade Pero tayo, alam mo, magastos pag-invade yan, tayo ng China, yun ang problema. Kakainin tayo ng China. Alam mo pa nag-usapan That's natin? okay. Tasmania, naging sariling country. That's At pag okay. in-invade yan, parang yung hindi-depensa yung sarili niya. And that's going to be Pakawalan a lahat ng problem mga because ships, ayan. That's going to Sige be a kayong problem, bala Papa dyan. George. Ito kasi, napaka-slow ng Australia sa defense. Napaka-slow. Pinapabayaan nila yung defense ng Australia. Kasi Kasi nga, naman, we're wala defense. We're not aimed to attack. Wala tayong We're just katabing defending our border. But territory. that's the problem because
unang-una, ang bansang Australia ay armed forces of ang lahat ng mga royal na yan, that's their job. That's just a job. Ginagawa nilang trabaho lang ang military dito. Hindi tulad sa Philippines, sa China, being a military person is a service. Dito, job. Ibig sabihin, bukas, ayoko na. Wala kang dito, wala kang commitment dito as a military. You are here, military ka, pero it is your job, not your service. Iba Di ba yung ganun din naman sa Pilipinas? Serbisyo ka kung ayaw mo na, di lumabas ka. iba pa rin, iba. Hindi ka No, kadali iba. sa Pilipinas. Iba No, ang no. drilling ng ano. You're bound with orders, Papa George. Hindi, sabihin nun, lumabas ka na sa serbisyo. No, kukulong ka nila. You're a property of the Pwede Philippines. kang lumabas sa serbisyo, but I think Awol ka, kung Your mag-aawol ka, training- kailangan your may training- discharge ka. Hindi ka mag-aabol. Magre-resign ako. I think your No, training hindi pa rin. is really Kung magdi-discharge ka, you need to be honorably discharged. Hindi ka Yes. Hindi pwedeng mo pa-discharge ako ng honorable. Paano ka magdi-discharge ng honorable? It's beyond the orders. Magpapa-discharge ka ng honorable kung may sakit ka, kung injured ka na, at hindi ka Kung ayaw mo na magpulis, ang bawa sample, o ayaw mo na police is magserbisyo. different from Iba. Ang gagawin mo Sundalo. yan, Papa George, mag-awol ka. It's either mag-awol ka or you need to continue your service for 25 years. That's your service. That's how military in the Philippines goes. Kailangan, kung retireable ka na, pwede ka na mag-retire. Kakaiba pala yan sa atin. Hindi pwede. Service nga yun, military service yun. Oh, Dito, it's quite interesting. pag ayaw mo na, kahit bukas, ayaw mo na. Ganun ang service, ganun ang ng military dito. Kasi naman, wala naman kasi tayong hindi katulad ng ibang bansa na, di ba? Katulad ng sa Europe, talagang dikit-dikit Wala sila. At saka hindi kasi, dito naman kasi sa Australia din, for example, kahit yun yung sinasabi ni Melvin na it's a job, well, you can sue. You can sue them if you feel threatened, di ba? Parang, Sige, pag bully mo binato ako. susumbong Bully mo kita. ako. Yeah, bully mo ako. I'll Sumbong sue kita you. sa United Nations. Ganun Yeah, lang I'll sue dito. you. Ganun eh. Kaya- That's it. Tayo Kaya, naman kasi, ang problema nito, pag in-invade ka, taka lumango yung mga tao, well, bago ka dumating sa laot, kainin ka na ng pating. that is So, yun ang when, natural defense mo, yung mga pating. that is when there's some struggle. Wala pa kasing struggle ang Australia. We have not thought about this before it happened in Ukraine. Yan. Kasi ang And so, Ukraine, that's why magkadikit silang ganun. Things are Tayo changing. paligid ng tubig. Yan. Kaya nga, Things are changing kaya now. nga, Things are changing. especially if one leader is more dedicated on defending its state. Kaya, Kahit dyan anong na. gawin mong depend, Papa Melvin. Kaya kayong dalawa, Kung wala kang mag-sign up na resources, kayo for ano. Uy, ako tapos na ako dyan. Baka Yeah, gusto nila gawin kung na wala lang akong kang lumabas. resources, Mag-sign up na kayo for, anong tawag doon? Reserve. Oy, kahit gawin nila ako ngayong Top Gun, Yan. sige. Babalik Military ako. Reserve. Yan. imagine mo, may Oh, kanya-kanyang airbase i-invite kada natin yung ating mga kabataan, ha? O Sign up mag-ROTC for kayo sa Pilipinas, ha? Ngayon, ha? Military Reserve. Meron ba bang Pasensya na ROTC kayo sa dyan sa Pilipinas? Pilipinas. Babalik nga daw. Babalik. Well, that's right. Cub Scout, tsaka Boy Scout, meron pa ba? Dapat. That's right. Ibalik Hindi, ang gawa Boy ng Scout, kako na tsaka itanong. ibalik Kanina, ang di ba, nandun ako sa ROTC tree dyan. planting ng ano, Mm. tree planting na yung sa reconciliation. Alam mo ano, napaka nakakatuwa kasi yung mga active yung naka-uniforme yung mga bata ng Cub Scout. Ah, that's good. That's true. Tapos yung kanilang mga obviously sa school to. No? Yung mga teacher nila naka-uniforme rin. Yung may tawag dito, yung sa leeg, tapos merong ganun. yung Ah, bilog. that's nice. Mm. Oh, may Basta scarf. nakagano, tapos may mga patch-patch sila. Papa George, Nakakatuwa si Ate kanina. Irene Marquez, Jojo, I'm here sa Sikatuna Village daw siya. Oh, Yeah. I mean, okay. pero bago siya nagsikat una, Mm. ano yan, alae yan. Sorry. Ay, mga beshes, alas 10 na. Ano ba? Alas 10 na ba? Uy, Sabi ko siya, lagi na lang tayong Ayan na naman over. tayo. Overtime na naman. Ang dami kasing napag-usapan is very, very Pero alam mo, it's very Ay, interesting. ito sabi ni Christine Jacinto, good evening po. Ibabalik po ng kapwa ko po, Dabawenya Vice President Taysar, ang OTC po. Ako, dapat nyong ibalik yan. Because wala tayong ibang resources.
Tingnan yung ginawa nyo. Puro kayo, mura kayo ng mura. Mga kabataan ngayon, mura ng mura. Influencer, ha? Mga fake newsers na hindi nga kayo marunong gumawak ng baril. But I think it's not only during war. I think our OTC is a good way because it fosters discipline. 'Di ba? Aside from that, it helps with your not only your Leadership yan. physical Leadership. but also mental strength, 'di ba? So, I'm in favor Group, with that. ability to work with the Correct, group. collaboration, teamwork. Teamwork, leadership. Yeah, Kasi yeah. dapat pag nagmarcha ka, dapat sabay ka sa lahat. Hindi may sarili kang Yung tempo. pala yun. Teamwork. Yun, ability to work with the group. Coordination. Hindi mo pwede sa left face, lahat sila naka-left, tapos ikaw naka-right. Kasi wala trip ko right eh. Winner. Okay. Anyway. So tara na, magpaalam na tayo. Yes, malalim na rin ang gabi. Yes. Maraming pong salamat dun sa mga nanood. Batiin ko lang si Lilicon, Maria Malyari watching. Salamat. Ate Irene, yung nanay ko kanina nanonood. Maraming pong Oh, salamat. hello po. What's the name of your mom, Papa? Maria. Hello po, Tita Maria. Tita Maria. J.R. Amon is watching as well and Edlin Olinares. Okay. Walwinder Cower. Siya nga pala, tataas ang tax ha, sa Pilipinas. I'm telling you, wag na kayong... Ilang percent ka? Kailangan taasan because of... ayun, ipapaliwanag ko na naman sa inyo to. Hahaba. Yung gusto mo, Mayora, Papa George, Oh. pwede na kayong gusto nyo, papaliwanag ko lang sa mga kasama natin itong mga... Bakit mag-expect tayo na tataas ang tax sa Pilipinas? Oh, bakit? Because from Pinoy's utang ng Pilipinas sa 6.2 trillion pesos, lumobo ang utang ni Duterte to 12.7 billion, trillion. So, ang utang ni Duterte government is 6 trillion agad. Okay? So, although sabi natin magandang pamamalakad ni Duterte, pero umutang po siya ng 6.2 trillion pesos. So, Is that because of the pandemic? Or... corruption yan. Kasama ng corruption dyan. Oh, okay. So, wag na tayong mag-anuhan dyan. Wag na tayong magsisiyan dyan. Patapos na siya. Nanalo na siya. Wag na tayong magdepensahan. Ang totoo, umutang. Okay? So, paano natin mababayaran yan? Because ang GDP rate natin is mas mababa Yep. kaysa sa ating... Akala ko ba nag-increase tayo ng 8% ang our economy? Noon yun. Ano ba pinag-usapan natin? Australia, Pilipinas? Pilipinas. So tayo ba kailangan Ang magbayad ng bayan- tax sa Pilipinas? Well, kung mayroon Hindi, kang property. pero yung mga mahal natin sa buhay yung mahal nandun, natin diba? sa buhay sa Akala Pilipinas. ko, pati tayo ngayon, magbabayad na tayo Kung may ng tax sa property ka, Pilipinas. Papa George, doon. Mga mahal ko sa buhay nandun sa Kaya, Pilipinas. sabi Siyempre, ko, magbayad ng tax yun. Talagang magbabayad tayo ng tax. Kasi, Tayo o sila? Tayo. Tayo. Kasi nandun pa yung iba nating pamilya. Mahal natin yung mga yon. Oo. Pati yung mga aunties, mga Akala ko, pamangkin obligado natin. na ako rin magbayad ng tax every payday sa Philippines. Mas mahirap to. Lalo na, Maubos tataas tayo. ang VAT niyan. Wala tayong magagawa. Wala na tayong kakainin. Lahat na papunta sa tax. Kasi, unang-una, kung Diba? masusugpo natin ang korupsyon, na estimated, sabi ng ombudsman, 600 billion pesos every 2 years ang nawawala. Kung Akala ko masusugpo ba yun ang natin- promise ni Tatay Digo? wala naman siyang na-promise na natupad. Ibig Kaya sabihin, mo na, yung value-added tax ba, di ba 10% yata? 12 Ngayon, na. maging 10% Hello, yan. 12 na 12 na siya. ba? Tagal na ako talaga hindi So na. ngayon, wag na tayong magsisihan. Talagang pupunta yan sa bayaran ng tax. Di tataas ang pamasahe sa jeep. Lahat yan tataas. Wala nang bababa, Papa George. So, Lahat Di na pag tataas. tumaas yan, di magwe-welga na naman yung tao, hingi ng increase sa salary. Normal yan. Wala namang nangyayari. Di paikot-ikot lang yan. Give you later. Yeah, I know, it's sad. Okay. Naalala ko tuloy, nung araw, bago ako dumating dito, yung Jollibee, Happy Meal, 29.95 pesos lang. Hello, ang extra rice 35 na. Dati extra rice, 5 piso Mo lang. lang yun. Wala, 35 na. Mm. Extra rice, Kung 35. masusugpo nila, May Kaya ulam na isang yun, wala kilo. pa.
Wala pa, rice pa lang. Dati 20 yung meron ka na, may libre Wala. pa sa baw yun. Mga Kailan pa balot-balot. yun? Kailan pa? So, yung nagpautang sa atin, maniningil yun every year. So, Sandali. kailangan ng is Sandali, bakit tayo sa China umutang kung mas mababa ang interest ng Japan? well, hindi ako si Duterte. Diba? So, Happy, paki-explain? so hindi ako yung Duterte, diba? So, wag po kayo mag-alala, tataas po ang tax, bahala na po kayo dyan sa Pilipinas. Okay? So, kung tataas ang tax natin, bababa ang peso natin, tataas ang dolyar natin. Wawa naman. Kung tataas ang Hindi dolyar magtaas natin, yung tax para hindi tumaas yung bumaba yung Paano tayo makakabayad? well, yun ang drops. sinasabi natin. Sweldo bayad. Kaya pumili tayo ng mga politiko na pampolitika, hindi yung mga artista. Kawawa naman yung Diba? mga kababayan natin. Yun ang sinasabi ko, hindi ibig sabihin na sikat ka, makakatulong ka sa Pilipinas. No. Tapos na ang eleksyon, But papi. this is the reason why I'm telling them na tataas ang tax natin. Okay? Because Okay, we sige. are there already. Sige, tulog na muna natin Tulog yan. na At bukas natin na yan. natin problemahin yung pagtaas ng Nervous tax. tuloy ako. Kala ko babayad na naman Kaya ako di ng ako tax sa maniniwala TV. yung 20 pesos ha. Tingnan natin 20 pesos bigas. Saka na natin isipin yun, di pa ako maniniwala. Kasi ang tax, kung tumaas ng tax ng 13% ang VAT natin, paano ka makaka 20 pesos per kilo? So, At saka ano pang kikita ng farmers? yan. And also, sa gasolina, di ba? Ay nako, I'm so sad. So, Nako, tapusin na let's natin see. yan sa susunod na airing na yan kasi over Oo, na ang mahihirapan po ang May-stress Pilipinas ako dyan. ngayon. Hirap na hirap po ang Pilipinas. Kaya magpapaalam na. Paalam Unahan na ko na. tayo. Unahan Ito mo po na, si unahan mo Papa na. George. As usual, na overtime naman po tayo. Marami tayong napag-usapan kung ano-anong topic. Wala na ba, samahan niyo po kami sa susunod na linggo po ulit. At magkita-kita po tayo. Magandang gabi po. Ito po si Papa George. Yan, Mayora? Ayan. Maraming salamat po sa aming mga sponsors at maraming salamat po sa inyong pagtutok. Syempre, samahan niyo po ako tomorrow sa ating art therapy para sa mga bata edad 5 hanggang 10 sa Sydenham Neighborhood House po yan. Yun pong building sa tabi lang ng Water Garden Station. Ayan, maraming pong salamat. Ito What po si time yun, Mayora. Mayora? Magandang What gabi time? po. Alas 2 hanggang alas 4 ng Ayan, hapon punta po kami yan doon. bukas. Yes, oo, nakalista si baby. Ayan. O yan, sa ngalan ng aming mga kasama, si Bibo, si Mai, si Mark, and also Didi Koy. Ayan po si Mayora at saka si Papa George. Napakaganda namang usapan. Mag-online po ako bukas na gabi. Pag-usapan natin yung kung ano-ano pang mga chichibureche sa Pilipinas saka dito sa Australia. Ito po si Papa Melvin. Dito lang sa Good Vibes Pilipinas. Boom! I'll see you tomorrow Okay. po. Gabi. Good night po. Good Good night. night. Night po. Good night po.